Yan ang magandang magandang araw mga idol Luzon Visayas at Mindanao At sa ating pong mga kababayang OFW Sa ating pong mga kabisnes at mga kapapi sa manpanig ng mundo Mapagpalang araw po sa inyong lahat Ako po si Taong Gala Sa araw na ito mga idol Magbigay lang tayo ng reaksyon ano po? Itong pagbisita at pagdalaw po Ni Mr. Kabusiness Doon po sa bahay nila Jonathan Una po sa lahat Sobrang nagulat ako, ano? Sobrang uh, maging tayo man, ano kung inyo pong nasubaybayan o natapos po yung video. Doon po sa bandang kalagitnaan ay nagbigay po ng payo itong si Bong Kay Jonathan, no? Sabi ni Bong, uh huwag kang mapili kung anong pagkain kainin mo, parang ganoon yung sinabi niya, ano, Ah, uh, talagang nagulat, nagulat ako doon. Una, sa isang klase ni Bong, uh, isang indikasyon niya na malaki na ang kanyang uh, ipinagbago. Ano? Uh, sabi niya, yung sinabi niya doon na uh, kainin mo dahil bigayan ng Diyos. So dito, mapapansin natin na talagang ang lahat ng mga pangyayari sa buhay sa buhay ni Bong ay nire relate niya sa Panginoon. Ibig sabihin, klarado, klarado na mga idol na sa kasalukuyan ay naaabsorb na ni Bong kung ano ang kahulugan ng Diyos. Napakagandang indikasyon yan. Napakagandang indikator yan. Kasi kaakibat sa pagbabago ng isang tao, kung siya ay may takot sa Diyos o nakakakilala na siya sa Diyos, ay mabilis. Mabilis po yan na magagawa niyang magbago. Ayan. Pagkatapos nun, habang uh, know, umiyak si Nanay Marita, paalis na sila, ay humabol pa si Bong at nag-abot siya. Nag-abot siya ng pera para kay Jonathan. Well, actually, uh, sa sagana ng pagtulong, di naman natin ma-question si Bong. ay, eh. Kasi una, talagang ang puso ni Bong ay talagang nasa pagtulong. Yung pong naalala ninyo, ano po yung napanalunan niya, na itinulong niya sa mga uh, katutubo. At uh, talagang hindi po natin matatawaran yan. Pero dito, dito sa sitwasyon ni Jonathan. Talagang ang isa sa nakita ko rito ay sabi ko nga ay lumamang, lumamang si si Bong sa pag-iisip sa larangan ng kaisipan, ano po? Mapalad sana si Jonathan na isipin niya ang lahat. Mayroon siyang nanay, di ba? kumpleto andiyan inaalagaan niya isibong po walang nanay at hinahanap niya talaga ang pagmamahal na 'yan siguro kung talagang babaguhin lang yung estilo ni Jonathan malayo ang mararating din niya eh dapat maging ano maging uh, kumbaga maging larawan sa kanya ma, ma maging kumbaga yung inspirasyon sa kanya itong mga ginagawa ni Bong. Dahil kung titingnan natin si Bong, mas grabe pa ang pinagdaanan kay Jonathan. Pero dahil nga sa tawag ng pagbabago, na talagang sincere si Bong, na no, nabaguhin ang kanyang sarili, eh ito siya ngayon. At yan ho ay isang nakakagulat. Maging si Kabisnes po ay nagulat sa hakbang na yun na pinakita ni Bong. Marahil, maging tayo man, ano, na magulat tayo. Kasi Talagang yung payo niya kay ano kay Jonathan is tagus sa puso eh. Tagus yan sa puso. Talagang inanon niya. Siguro nakikita niya si Jonathan na masyadong 'di ba? Uh, reklamador yun ang isa sa ito ano eh. Nakikita niya na minsan reklamador si si Jonathan. Yun yung sabi niya kaya ano man bagay sabi niya na, pag, lalo na sa pagkain ay pagpasalamat mo bakit bigyan ng Diyos. Grabe, grabe yung na ano po ba kayo? Na-anting po ba kayo? Kaya ho, nung ano, sabi ko, mas mainam bigyan ko ito ng reaksyon. Kasi po, di ba ba, nung mga nagdaang araw, nagkaroon tayo ng reaksyon. Jonathan versus uh, Bong. At talagang lumabas doon, ang daming ano eh, ang daming uh, kontra kay Jonathan. Pero ako para sa akin po, ano, mga idol, ganito lang po yun. Huwag natin ano, huwag din natin kamuhian si Jonathan. Huwag natin kontrahin. Naniniwala ako na unti-unting magbabago ang kaisipan ni John ni Jonathan. Lalo na ngayon na di po ba uh, nalilimitahan na yung punta ngayon ng kabilang kampo, sila ano sila uh, brother sila rinji di po ba nalilimitahan doon si Thinking Body. Nalilimitahan na yung punta na nakita naman niya. So nag-iisip siya ngayon. Napakagandang ano yan strategy na ginawa din ng kabila upang mas lalong magbago si Jonathan kasi una, kung hindi hindi gagawin nila, eh, lalong aasa lang sa kanila si Joy. Aasa at hindi natin matutulungan na magbago. This time, mag-iisip-isip siya. Makakapag-isip siya. Una, maganda na yung ano niya, eh, yung kanyang buhay nung panahon na nakapagtrabaho siya. Eh. So, para sa akin... although ganun yung ano ni Jonathan, yung yung attitude ako hindi ko malunok-lunok kung baga minsan galit ako sa kanya eh. Kaso nga, sa sitwasyon na tao si Jonathan. It is because human siya, tao siya. I think mayroon din siyang pagkakataon na mapagbigyan ng second chance. Pangalawang pagkakataon na may pakita niyang magbabago siya. Katulad kay Bong. Katulad kay Bong. Pero kung, kung wala talaga siyang gagawin na hakbang, aba, wala tayong magagawa kasi ganun na talaga siya. No? Kasi sa kasalukuyan, uh, ako naaawa ako sa kanyang kalagayan. Kahit noon nung binabasa ko ang mga comment section, yung Bung versus Jonathan, talagang siya ang napupuruhan. Tapos ito ngayon, may video, binisita ni K business tinulungan pa siya ni Bung, at pinagpayuhan pa siya. So, malaking faktor to na talagang, uh, kumbaga, sana, sana, ano, sana, magbago siya. Magbago siya. Maswerte siya, may nanay pa siya eh. May nanay pa siya na binabantayan. Nandyan pa. At habang nandyan pa yung nanay niya, dapat baguhin niya ang estilo niya. Kasi, hindi nagtutugma eh. Hindi nagtutugma yung kanyang uh, sinasabing pagmamahal sa magulang doon sa aksyon na kanyang ginagawa. O baga balik ko eh. Mahal niya nanay niya, pero yung aksyon niya iba. Saan kapag nakita, ihatiin yung yung pirang ibibigay, di ba? Sa mga nagmamahal kay Jonathan, ipagpray natin, pare-pares natin mahal din si Jonathan. Ako gusto kong magiging masaya din ako kung kung magkakaroon ng pagbabago. Ano po? Kung magbabago itong si Jonathan, magiging masaya din tayo. Bakit taos si Jonathan? Mayroon siyang karapatan na baguhin ang kanyang buhay. Magkaroon siya ng second chance, itama ang kanyang mga maling ginagawa. Katulad kay Bong Katulad kay Bong. Eh, di ba, nai-inspire tayo na kung dati kontra natin si Bong, ang daming mga reaksyon against kay Bong. And actually, hasta ng hanggang ngayon, ano, yung iba pang mga basher, mayroon pa rin. Sinasabi sila against kay Bong. Pero, sa nakikita ko, ako, kontento ako, ako sa pagbabagong ipinapakita ni Bong. The same dapat na makita natin sana ano kay Jonathan. Hopefully, sana. Sana. Kasi, yan lang yan lang ang susi para kumbaga maipadaloy yung talagang totoong pagtulong and at the same time matulungan din ni Jonathan ang kanyang sarili. Dahil kung aasa lang sa mga bigay, dull out pa ang ano dun eh, ang labas. So hindi siya matuturuan na baguhin ang kanyang sarili bagkus madadapa lang lalo siya at mag-aantay lang kung sino ang darating na tutulong sa kanya. Maging aral sana ito. Malaki sana ang makuhang aral ni Jonathan dito sa payo na ibinigay ni Bong. Maliit lang pero sapul na sapul talaga si Jonathan. Talagang tagus sa puso and at the same time yung aksyon niya. Yun yung pinakamaganda. Yung aksyon na ibinigay niya doon kay Jonathan. Pagtulong. Ibig sabihin, nakikiramay ano po, si, si Bong sa katayuan, sa, sa sa kalagayan at sa kasalukuyang uh, nararamdaman ni Junata. Yun po yung pinakamaganda doon. Yung uh, kumbaga action na ginawa niya na kaisa mo ako. Parang gano'n. Kayo mga idol, pakicomment nga po sa comment section. Parang na excite akong basahin ang inyong mga komento. Sa muli po ako po si Taong Gala Ah uh, doon po pala sa no, mga idol, ah uh, doon po pala sa maraming nagko-comment sa akin patungkol kay Mingay at saka kay ano kay Buknoy. Ah uh, hindi po muna tayo magre-reaction diyan kasi mayroong bagong upload si ah uh, ka ano. At uh, antayin natin yung bagong upload niya uh, matapos muna yung oras na inlaan para makapag-reaction tayo. Para isa lang, isa lang reaction ang gagawin natin. Okay? Okay. Okay sa so mga itong mga idol, please do kunay, ni Ka Business Official, Ka Business Family and of course Papa Dins. Isama na rin na po natin mga idol yung ating pong mga kaguwang Ano po? At syempre, ang ating pong mga Ka Business reactors. Okay? Hanggang sa muli po mga idol ako po si Taong Gala. God bless us all. Mapagpalang araw po sa ating lahat.